Niluluto ako ng lunch. Puro isda. Gusto nila isda eh. Sila nagsabi ng isda. Mag-ano ako, ewan ko kung tama itong gagawin ko. Magsasarsyado ako ng isda. Ayan, sarsyado. Lalagyan ko ng itlog. I-scramble ko yung batihin ko muna to. Tapos ito, yung gusto ni Bunso, yung malambot na isda. Ang tawag dito, tara. Tara daw. Tara fish ng Japanese. Okay. Sarsyado yun. Ito naman. Yung ito, dito ko yan. Yung sa luya at saka sa mensoy. Ito. Puro isda, ano. Gusto nila isda eh. Tsaka meron akong gulay. Yan. Ito yung sarsyado ko. Kakainin to nung panganay. Kasi yung panganay ko hindi pwede itong tara. Hindi sa kanya bagay itong isda na to. Mangangati siya. Ito naman. Okay, kumakain siya niyan. Ayan. Luto na. Kapag luto na ako ng tanghalian nila, okay na. Ang tawag dito, aji. Ang isda. Yan, pwede din sa panganay ko yung aji. Yung tara, hindi siya pwede doon. Ayan. Luto na. Sarsyado. Isda. O, sige, babayu. Sige.